Matagal na pala akong walang glow plug. Sira relay ko matagal na, pero mabilis lang siya umandar dahil sa okay yung fuel pump. Switch on. Wala po siya. Switch on. Wala. Switch on. Dito sa indicator nagpapakita na may gumagana yung glow plug, pero kapag inactual, wala. Switch on. Ayan. Kapag okay po yung fuel pump natin, o okay ang fuel pump, walang hangin, kahit hindi na yung glow plug, naandar ang makina ng mabilis. Try natin.